Si Catherine, 26 anyos. Merong isang anak at pinangalanan nitong Kathy. Isa siyang cashier sa sikat na fast food sa kanilang lugar. Siyampung taon na rin silang magkasama ng kanyang asawang si Gabriel, 28 anyos, at isang manager sa mall. Si Catherine ay mabait, maunawain, mapagmahal, at higit sa lahat, mapagbigay. Masasabi niyang perpekto ng kanyang binuong pamilya at laking pasasalamat nito dahil si Gabriel ang kanyang pinakasalan. Han, nakikiliti ako. Halos hindi na makahinga si Catherine sa kakatawa ng kilitiin siya nito ng kanyang asawang si Gabriel. Bahala ka dyan. Alam mo naman ba? Diba? Minsan ko lang ginagawa to kaya susulitin ko. Tawang sagot ni Gabriel habang pinapakita nito ang promotion paper kay Catherine. Teka, promotion paper? Anya promote ka, hon? Masayang tugon ni Catherine sa asawa nitong si Gabriel. Oo, hon. Mag-uumpisa na ako. Sobrang siya ko, Kayong inspirasyon ko. Kaya nakuha kong posisyong to. Kaya bilang regalo mo sa akin, kikilitiin kita. Antay <laughs> ka lang! Hindi na nakapalagpas si Catherine, kundi ang tumawa at pirit pinipigilan ng asawa nito. Bumukas ang pintuan at inalawa rito ang kanilang anak na si Cathy habang may ngiti sa labi. Mama! Ang papasali po ako! Biglang singit ni Cathy kaya hindi maiwasang magtawanan silang tatlo dahil sa saya tuwa. Napapangiti nilang si Catherine habang naaalalang ang bonding na yun. Para sa kanya, iyon ang pinakadabas na memorya na hindi niya malilimutan sa tanang buhay niya. Ngunit noong naging manager na sa isang mall si Gabriel, ay palagi nitong late umuuwi. Hindi sila magkakasama sa breakfast, lunch at dinner na minsa'y kinalulungkot nito. Namimiss na ang asawa ng sobra dahil sa mga time nila noon na halos tawanan na lang sa loob ng kanilang munting tahanan. Si Kathy na may hindi maiwasang magtampo sa ama dahil sa pangako nito ang hindi naman niya tinutupad. Pero lagi namang pinapaintindi ni Catherine sa kanya na lahat ng ginagawa ng ama nito ay para sa kanilang kinabukasan. Hon, uuwi ka ba ng maaga mamaya? Tanong ni Catherine sa kanyang asawang si Gabriel. Oo oh, hon, naisipin ko kasi mag-dinner kasama ng anak ko eh. Gusto kong bumawi sa panahong wala ako sa dinner time lalo na kung busy ako. Ano ka ba? Naiintindihan naman kita honey. Alam ko namang ginagawa mo yan para sa amin ng anak mo. Alam ko. Pero pangako, babawi ako sa linggo. Gusto ko mamasyal tayo sa mall kasama si Kathy. Ako po, sabihin ko na rin si Kathy para hindi naman siya nagtatampo sa iyo. Hon, basta lagi mong tandaan na mahal na mahal ko kayo ng anak ko. Malambing na tugon ni Gabriel kay Catherine. Alam ko, Han, Kaya nga masaya ako dahil ikaw ang lalaking pinakasalan ko. Siyempre, hon. Ikaw ang binigay ng Diyos sa akin eh. Nagpapasalamat nga ako sa kabila ng pagkadiskusto ng pamilya mo. Pero pinaglaban mo pa rin ako at pinakasalan. Nakangiting sagot ni Gabriel at sa kanya niyakap ng mahigpit si Catherine na ayaw niya ng pakawalan pa. Pasensya ka na, hon. Sa tingin ko naman, matatanggap ka na nila kapag pumunta tayo roon. Naisip ko kasing mag noche Buena tayo kasama nila sa probinsya eh. Wow, that's a good idea, hon. Kabang tama. Pagdating ng Noche Buena, malaki ng ipon ko niyan. Kaya nga nagsisikap ako para patunayan sa mama gulang mo na hindi ko katulad ng ibang iniisip nila, hon. Masayang saan ni Gabriel, kaya hindi may wasang mapatawa ng mahina si Catherine. Sa probinsya lumaki si Catherine at malaking kanilang lupain roon. Sa kanilang probinsya, ang pamilya niya ang kilalang mayaman sa gulayan, prutasan, kahayupan at higit sa lahat malalapad na kalupaan. Nagkakilala kasi sila roon dahil naging dayo sa kanilang probinsya si Gabriel. Kaya nang malaman ng pamilya ang kanilang relasyon ay pilit silang pinaghihiwalay. Ngunit mahal nilang isa't isa. Kaya mas pinili ni Catherine si Gabriel kesa sa kanyang pamilya. Simula nang magpakasal sila, hindi dumalo ang pamilya ni Catherine at itinakwil siya ng kanyang mga magulang. Nako, hindi mo naman kailangan mag-ipon ng maigihan. Alam kong matutuwa sila kapag nakita nila si Cathy. Untag ni Catherine habang inaayos nito ang bag ng kanyang asawang si Gabriel. Sige, ikaw nang bahala kay Catherine. hon. Mauna na ako. Paalam nito, kaya hindi niya maiwasig mapangiti dahil sa kasuitan ng kanyang asawang si Gabriel. Nagsimulang maglinis ng paligid si Catherine sa loob ng bahay nito habang hinihintay nitong magising ang kanyang anak. Day off na kasi ngayon, lalo na't na malapit ang araw kung sinong pipili ang pipiling maging manager sa sikal na fast food na kanyang pinagtatrabahuan. Naisip kasi ni Catherine na magsimula na siyang mag-ipon upang matupad ang kanyang pangarap na makapagpatayo ng sariling restaurant. Hindi nito sinasabi sa kanyang asawang si Gabriel dahil gusto niya itong surpresahin. Mama, Bumungad sa kanyang kanyang anak habang ito'y inaantok pa. Kati, hali ka na. Kumain ka na at uminom ka na ng gatas. Si Papa, Mama? Tanong nito nang hindi nito makita ang kanyang ama. Medyo dismayado pa ang mukha nito dahil alam niyang wala na naman ang kanyang ama. Hali ka nga rito. Alam mo bang sabi ni Papa? Ipapasyal na tayo sa linggo. Masayang balita nito sa anak na ngayon nagniningling ang kanyang mga mata dahil sobrang saya. Talaga, Mama? Paano kung hindi naman yun matutupad? Medyo may kalungkutang sagot ng anak nito. Minsan na rin kasing nangako ang ama nito na ipapasyo silang mag-ina. Ngunit hindi naman natutuloy dahil sa palaging overtime sa trabaho ng ama nitong si Gabriel. Matutupad yun anak. Magtiwala ka lang kay papa ah. Pangungumbin si ni Catherine kay katie na ngayon ay magkasalubong ang kilay habang nakasimangot. Kayo ko nang umasa mama. Siyoko... Nasani na rin ako na ikaw palaging kasama ko. Sagot nito at nagpatuloy siya sa kanyang pagkain at pag-inom ng gatas. Napabuntong hininga nilang si Catherine dahil sa pagtatampo ng kanyang anak sa ama nito. Anak, Kathy, isipin mong lahat ng ginagawa ng papa ay para sa atin. Para sa mga pangangailangan natin. Para din yun sa kinabukasan natin dalawa. Alam ko mama, pero naiingit lang kasi ako. Hindi ko may uwasin maingit lalo na kung namamasyal sila kasamang papa nila. Nasaktan si Catherine sa sinabi ng anak nito. Kitang kita niya ang lungkot sa kanyang muka. Hindi niya may uwasang yakapin ang anak. Simula kasi, nang naging manager na sa mall si Gabriel, ay wala na siyang oras para ipasyal sila o masolo man lang ang anak nito. Hindi sila kumakain ng sabay sa breakfast, lunch, at higit sa lahat, dinner. Palagi kasing late umuwi si Gabriel. Kaya wala nang magagawa pa si Catherine kundi intindihin ito at unawain kahit naninibago siya sa kinikilos ng asawa. Lumipas ang buong araw, tulala si Catherine habang nakatitig sa wall clock. Pasado alas dyesa ng gabi pero wala pang asawa nito. Nakatulog na rin si Cathy habang siya ay kinakabahan dahil sa takot, lalo na sa mga nababalitaan niyang kidnapper o di kaya na may riding in tandem. Bakit kasi hindi na sinasagot ang kanyang cellphone? Kinakabahang bulong ito sa kanyang sarili. Panay chat at text niya rito. Patin rin missed calls pero hindi man lang ito nagre-response. Narinig niya sa labas ang ingay ng motor ng kanyang asawa. Para siyang nabunutan ng tinig sa kanyang dibdib at kagad itong lumabas upang salubungin ang kanyang minamahal na asawa. Honey, bakit ngayon ka lang? Alam mo bang lawis mo akong pinakaba? Agarang tanong nito sa kanyang asawang si Gabriel. Honey? muling banggit nito nang tila malalim ang iniisip ng asawa nito para kasi siyang lutang. Ah? Uh, uh, so, sorry honey. Traffic lang kasi kaya nalita ko ng uwi. Sagot naman ni Gabriel sa asawa nitong si Catherine. Traffic? Paano magkaka-traffic ngayon, hon? Gabing gabi na. Traffic nga kasi. Magtatunong ka tapos hindi ka naman maniniwala. Nagulat si Catherine ang sumigaw ito. Bahagya pa siyang napaatras at napatutup sa kaning bibig. Ngayon lang kasi siyang sinigawan ng asawa nito sa tanang buhay niya. S Sorry Han, nabigla lang ako. Napagod rin kasi ako eh. Ang dami kasi ang pinagawa sa amin kanina sa mall. Lalong-lalo -lalo ng boss namin. Dagdag ni Gabriel nang makita si Catherine na mumutlat na takot. It's okay Han, kasalanan ko rin. Masyado lang kasi ako nag-aalala sa'yo. Sagot ni Catherine. Humingi na rin ito ng pasensya dahil na naiisip niyang kasalanan niya kung bakit sumigaw ang asawa nito. Sige, matulog na ako. Maaga pa ako bukas, eh. Barito nang tugon ni Gabriel sa kanya. Nakita din ni Catherine na sadyang matamlay ang asawa nito at halatang pagod na pagod. Sige, good night, Han. I love you. Tugon ni Catherine pero wala siyang nakuhang sagot mula sa kanya. Tulala si Catherine habang tinitingnan nito ang kanyang asawang pumasok sa kanilang kwarto. Hindi niya alam kung bakit siya kinakabahan. Parang mayroong masakit sa bandang puso niya na hindi niya matukoy kung ano 'yon. Uy, bakit ko pa kasi siya tinanong? Pagod lang siguro talagang asawa ko. Ani Catherine sa kanyang isipan at saka na siya sumunod sa kanyang asawa, papasok sa kanilang kwarto. Pero ang pinagtataka nito ay kung bakit hindi man nang nag-response ang asawa nito. Lagi kasi nila yung ginagawa kaya medyo dismayado siya dahil doon. Kinabukasan, maagang nagising si Catherine upang kanyang malutuan ng breakfast ng asawa nito. Gusto niya kasing humingi ng pasensya sa kanyang kamalian kagabi kailangan niya ring maglinis dahil meron siyang duty ngayong araw. Masaya si Catherine sa pagluluto hanggang sa may biglang kumatok sa kanilang pintuan. Binuksan niya ito at bahagyang napakunot ang noon nito nang makita sa kanyang harapan ng magandang babaeng sa tingin niya ay matanda ito sa kanya ng dalawang taon. Um, sino po sila? Magalang niyang tanong. Alas 5.30 pa kasi ng umaga at hindi niya aakalaing merong kakatok sa kanilang pintuan ng ganitong oras. Hi, good morning. Ikaw ba si Catherine, ang asawa ni Gabriel? Bati nito sabay tanggal ng kanyang sunglasses. Tiningnan niya rin mula ulo hanggang paa si Catherine na para bang pinag-aaralan nito ang kabuuan nito. Sa palagay kasi ni Catherine ay galing abroad ang magandang babaeng nasa harapan nito. Ako po, ako nga po. E sino pala sila? Muling tanong ni Catherine. Hindi niya kasi maintindihan ang kanyang sarili. Nakikita niya kasing ang sexy ng babae at halatang masungit at maarte. Sophia, ang aga mo palang dumating? Nagulit lang si Catherine nang sumigaw ang kanyang asawang si Gabriel na ang lawak ng kanyang ngiti. Gabriel, pasensya ka na. Di na kita nagawang tawagan kasi sobrang aga eh. Pero thanks, binigay mo naman ang address mo kaya kagad kong natuntun. Paliwanag ng babaeng si Sophia. Hon, tawag pa ni si Catherine sa kanyang asawang si Gabriel. Ay, hon, sorry. Sa nga pala, siya si Sophia. Pinsan ko. Galing abroad at babalik din siya kagad pagkatapos ng dalawang buwan. Saad nito. Pwede ba tayong mag-usap muna? Ani Catherine sa malumanay ni boses. Iba kasi ang kutob nito at tila ayaw niya sa ganong pakiramdam. Sofia, pasok ka muna. Ako nang bala sa mga gamit mo ipapasok ko mamaya. Tugo ni Gabriel na kagad namang sumunod kay Catherine. Hon, ano po bang dapat nating pag-usapan? Simula ni Gabriel, tila naiirita pa ito. Hon, bakit hindi mo man lang sinabi sa akin na darating palang pinsan mo? Eh di sana nakapag-prepare ako at nasundo natin siya sa airport. Malumanay na tugon sa kanya ni Catherine. Honey, hindi mo naman kailangan mag-effort eh. Mabait ang pinsan ko. At huwag kang maalala. Sigurado akong magkakasundo kayo. Nakangiting tugon sa kanya ni Gabriel. Kung ganun hon, hindi mas mabuti. Para naman hindi na kailangan pang ihatid mama si Cathy. Lalo na ngayong magtatrabaho na ako. Ramdam ni Catherine ang saya sa boses ng asawa nito kaya hindi niya rin maiwasang mapangiti. Si Sofia nang bahala kay Cathy Han. O sige na, kailangan mo magluto para namang makakain si Sofia at magsimula ng magpahinga. Sagot ni Gabriel. Teka lang Han, hanggang kailan ba siya rito sa bahay? Tanong ni Catherine kay Gabriel. Nabigla si Catherine nang biglang nagiba ang mood ng asawa nito. Tila yatang hindi niya nagustuhan ang tanong na iyon ni Catherine. Ano ka ba naman Catherine. Kararating lang ng tao. Uwi agad yung tinatanong mo. Umayos ka nga. Alam mo bang ang magulang niya nagpapaaral sa akin? Kaya utang na loob kong patirahin siya dito sa pamamahay natin. Te teka lang naman, hon. hindi eh, mo naman kailangan magalit eh. Nagtatanong lang naman ako. Buong buhay ni Catherine, ngayon lang siya nasigaw ng asawa nitong si Gabriel. Kaya hindi niya maiwasang manibago sa ugaling meron ng asawa niya ngayon. Dalawang buwan lang siya rito. Babalik din siya agad sa abroad. Sige na, magluto ka pa para makakain si Sofia. Tugon ni Gabriel sa kanya at kinakalman nito ang kanyang sarili. Ba bakit parang ang tagal yata nun, hon? Hindi ba siya hahanapin sa kanila? I mean, sabi mo galing siyang abroad. So how come nawala wala man lang pamilya niyang sumundo sa kanya sa si airport? Hon, bakit bang ba gami dami mong tanong? Gawin mo na lang kayang trabaho mo dun sa kusina. Nakakaya kay Sofia eh. Medyo naiirit ang sagot ni Gabriel. Ah, syempre honey, asawa mo ako. Hindi ba't napag-usapan na natin to? Hindi naman yata tamang hindi mo man lang ako sinabihan na may bisita ka palang titira dito sa pamamahay natin. Nangako sila noon na walang lihiman. Kung anong desisyon nila, dapat pareho nilang gusto. Pero tila nakalimutan niyo ni Gabriel. Hindi man lang ito sinabihan sa desisyon ngayon at nasasaktan siya para dito. Catherine, ilang beses ko bang sasabihin sa'yo? Unexpected nga, di ba? Ano gusto mong gawin ko? Huwag siyang ipapatira dito at ako naman ang magiging masama sa paningin ng tita ko? Eh, hindi naman sa ganun, hon. Ang sa akin naman, kailangan mo rin ipaalam sa akin yun. Para aware naman ako na may bisita tayo. Paliwanag ni Catherine. Ayaw na kasing mamukhang tanga gaya kanina na wala man lang siyang kaalam-alam. Ay, tama na to Catherine. Ayaw ko na ng away. Ayaw ko na ng gulo. May bisita tayo sa labas o, di ba? Konting respeto naman sa pinsan ko. Inis na sagot ni Gabriel. Napabuntong hininga na lang si Catherine. Wala na siyang magagawa dahil nandito na. Kailangan niya lang magluto ng kanilang breakfast dahil panigurado ang gutom na ang pinsan ng asawa nitong si Sofia. Pasensya ka na, Han. Nabigla lang naman ako. Hinging pa umanhin ni Catherine kay Gabriel na ngayon sa lubong na ang kilay. Sige na, magluto ka na na makapag-agahan na rin ako. Saan nito kay Catherine? Seryoso ang pananalita nito at tila ibang iba ng kaharap ni Catherine ngayon. Hinihintay pa nito kung nabanggit niya ang salitang hinihintay ni Catherine. Gabriel, hindi pa ba kayo tapos mag-usap ng asawa mo? Wala bang kape o breakfast man lang? Rinig nilang sigaw ni Sofia sa labas ng kanilang kwarto. Sandali lang Sofia, lalabas na ako. Lumabas agad ito na hindi man lang humingi ng sorry sa kanya. Hindi maiwasan ni Catherine na mapaiyak dahil napapansin niyang nag-iba ang ugali ng asawa nito. Hindi gaya noong hindi pa siya promote Ibang-iba na siya ngayon kumpara sa dati. Mainitin ang ulo at hindi niya alam kung bakit bigla na lang itong nagagalit. Para sa kanya, hindi nito ang sweet at malambing niyang asawa. Mas gugustuhin ko pang empleyado ka lang sa mall. Huwag lang maging manager na halos hindi na kita nakilala, honey. Bulong ni Catherine at hindi nito maiwasang mapahawak sa kanyang dibdib dahil sumisikip ito dahil sa sama ng loob. Lumipas ang dalawang oras, tapos na rin magluto si Catherine. Inaalis nito sa kanyang isipan na sadyang pagod lang talaga sa trabaho ang asawa nito. Catherine, nasan pala si Gabriel? Napalingon siya sa taong tumawag sa kanyang pangalan. Ah, Sofia, ikaw pala. Ali ka na, kumain na tayo. Pasensya ka na, umalis na si Gabriel eh. Hindi na siya nakapagpaalam sa'yo. Nakangiting sagot ni Catherine pabalik. Nakita bigla ni Catherine kung paano ito umirap at tila lumabas ang totoong kulay nito. Ah, so cashier ka pala? Hindi ko maintindihan kung bakit ikaw ang napili ni Gabriela na paksalan. Eh, hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral, di ba? Tila nang iinsultong tanong nito kay Catherine na ngayon nakabihis na ito upang magtrabaho. Simple lang, Sophia. Mahal namin ang isa't isa. Hindi rin naman naging hadlang ang pagmamahalan naming dalawe. Kahit high school lang natapos ko, kalmadong sagot ni Catherine kahit palihim na nakakuyom ang kanyang mga palad. "Oh, I see. Ganyan naman talaga mga lalaki, Parang pagkain na, iba-ibang taste. Doon sila sa masarap." Napalunok si Catherine sa sinabi ng pinsan ng kanyang asawa. "Um, oh, by the way, gusto ko sana'ng dalhin sa mall si Cathy kung okay lang sa'yo. "Um, sure. Alam ko namang mapagkakatiwalaan ka." Pinsan ka ng asawa ko eh. Pamangkin mo si Kathy. Hindi mo naman siya siguro ipapahamak, di ba? Tila may kahulugang sabat ni Catherine habang nakangiti ito. Halos hindi naman maipinta ang pagmumuka ni Sofia at sa na itong pumasok sa isang kwarto na magsisilbing tulugan niya ng dalawang buwan. Mama! Tawag sa kanini Kathy na lang at halatang inaantok pa ito. Kathy, alis ang mama ha. Magtatrabaho na ako. Nandiyan naman ang tita Sofia mo. Ipapasyal ka niya sa mall. Mama, pwede po ba ang sinyo na lang ako si Sama? Nakikiusap na tura ni Kathy sa kanyang ina. Kathy anak, alam mo namang bawal ang bata ron, di ba? Ayaw mo naman siguro ang mawala ng trabaho si Mama. Pero Mama, hindi po ba dapat hindi ka na magtatrabaho? Kasi may work si Papa at malaki ang kita. Enosenteng saan ni Kathy kay Catherine. Anak, alam ko yun. Pero hindi naman pwedeng aasa na ako palagi kay Papa. Kailangan ko rin mag-work para sa'yo. Sabay pingot ni Catherine sa ilong ni Kathy. Malaki talagang sahod ni Gabriel sa mall na halos nasa 40,000 ng buwan nito. Ngunit hindi naman siya pwedeng umaasa doon. Binabayaran din nilang kuryente, tubig, at ang pang-araw-araw nilang gastusin sa kanilang pamamahay. Sige po, Mama. Gusto ko paglaki ko. Ayoko nakita ko kayong nahihirapan at tagu-work. Ako na pong bahay sa inyo. Ngiting sa at ni Kathy. Pero hindi abot mata ang ngiti nito. Pasaan ka na, Kathy, ha? Sigurado ako pag laki mo, doon mo maiintindihan lahat. Kung pwede lang sana katang dalhin doon, hindi ginawa ko na. Malungkot na tura ni Catherine sa kanyang anak na si Kathy. Okay lang po, mama. Mag-iingat lang po kayo doon, ha? Nakita ni Catherine ang lungkot ng anak nito. Pero wala siyang magagawa. Nasa rules ng restaurant na bawal magdala ng bata o mga pets. Pwede silang matanggal sa trabaho. Halos wala sa kanyang sarili si Catherine. Lutang ito at hindi makapag-focus sa kanyang trabaho. Lagi kasing pumapasok sa kanyang isipan ang asawa nitong naging iba ng ugali. Huy, ano bang nangyayari sa iyo Catherine? Mabuti nila matawala ang boss natin. Tawag pansin sa kanya ng kanyang katrabaho. Naglunch na rin sila at wala nang gaanong customer ang restaurant. Ewan ko, Ate Betty. Pero bakit ganitong pakaramdam ko sa asawa ko? Para kasing may mali Si Gabriel ba? Bakit? Ano ba kasi ang ginawa niya na halos hindi mo malilimutan ha? Ewan, para kasing may mali sa kanya eh. Mainit ng ulo at halos hindi na binibigyan ng oras si Kathy. Tapos nalaman ko pang pinatira niya ang pinsan niya sa pamamahay namin. Na hindi mo lang ako kinausap. Ha? Huh? Naku, Catherine. Ibang usapan na yan. Baka may kinababaliwan ang iba. Walang pre sagot sa kanya ni ate Betty niya. Bumuntong hininga si Catherine bago ito tumugon. Imposible naman yata yan, ate Betty. Kilala ko ang asawa ko. Eh, hindi ako kayang lukuhin nun. Lalo ng anak niyang si Cathy. Hmm. Ikaw ang bahala, Catherine. Basta ako sinabihan lang kita. Sige na. Balik na tayo sa trabaho para na makauwi tayo ng maaga. Iniwan siya ni Betty. Hindi maiwasang mapaisip si Catherine. Iniling nito ang kanyang ulo dahil ayaw niyang itatak sa kanyang isipan na baka nga niluloko na siya ni Gabriel. Mabilis lumipas ang oras. Napakunot ang noon ni Catherine nang may marinig siyang nagtatawanan sa loob ng kanilang bahay. Hon, nandyan ka na pala. Bungad sa kanya ni Gabriel, ang asawa niyang masayang kausip si Sofia habang naghahaponan. Himalayat eh, at maaga ka ngayon, hon. Si Kathy? Pagod na tanong ni Catherine habang tinatanggal nito ang kanyang bag at nilagay sa may sofa. Pinauwi ako ng amo ko, hon. Si Kathy naman nakatulog na. Napagod yata sa kalalaro sa mall kasama ang tita Sofia niya. Halika na, kakain na tayo. Nakangiting tugon sa kanya ni Gabriel at binigyan siya ng halik sa kanyang pisngi. Nako, mabuti na matpinayagan ka na ng amo mo. Alam mo bang gusto rin kitang makasama mag-dinner? Masayang sagot ni Catherine at hindi may iwasang makaramdam ng kilig. Winaksin niya rin sa kanyang isipan ang bumabagabag dito. Bumalik na rin ang kanyang asawang malimbing na tulad ng dati. Simula ngayon, kasama mo na ako magdinuran. Ngiting sagot naman ni Gabriel habang pinaghainan nito ng pagkain si Catherine. Wow ha! Sweet natin ngayon hon, ha Kaya nga mahal na mahal kita eh! Nagpapasalamat ako dahil ikaw ang dumating sa buhay ko. I love you honey ko! Linraya ni Catherine habang may ngiti sa labi. Bahagya pa silang nagulat pareho nang padabog na tumayo si Sofia. Sofia, Okay ka lang ba? Nag-aala lang tanong ni Catherine sa kanya. Um, sorry. May lamok kasing biglang kumagat sa hita ko eh. Kaya nagulat ako't napatayo. Pasensya na kayo ah. Kamot ulong sa ni Sofia habang nagpisay nito. Pasensya ka na Sofia. Hayaan mo. Bibili na lang ako ng maraming baygon para mamatay ng mga lamok dito. Napapakamot ulong sagot ni Gabriel sa kanyang pinsan na ngayon ay halos hindi na maipintang muka. Nako, pasensya ka na Gabriel ha. Naabala ko patuloy kayo sa sweet moments ninyo. Hindi alam ni Catherine kung nagsisabi ba ito ng totoo dahil nakikita nitong tila plastic ang paghingi nito ng pasensya. Nako, okay lang Sophia. Baka napagod ka lang. Pwede ka nang maunang magpahinga. Actually, eh, hindi pa naman ako inaanto Catherine. Naisip ko kasi manood ng movie marathon kasama si Gabriel. Napakunot ang noon ni Catherine dahil si sinabi nito. Movie marathon? Pero as nabi na ng gabi, mayroon pang trabaho si Gabriel bukas. Nagtatakang tugon ni Catherine sa kanya. Binaling nito ang tingin sa asawa na ngayon napapakamot ng ulot ngumiti ng pilit. Ayaan mo na hon. Minsan lang naman to eh. Namimiss na rin namin ng isa't isa ng pinsan ko. Sagot sa kanya ni Gabriel. Bumundong hininga nilang si Catherine at wala na itong nagawa pa. Gugustuhin niya man itong pigilan pero ayaw niya namang magalit ang asawa nito. Bago siya pumasok sa kwarto ay tinitingnan muna nito ang kanyang asawa at pinsan. Nagtatawanan at sobrang close sa isa. Gusto ko magselos pero alam kong pinsan mo lang siya honey. Ani ni Catherine sa kanyang isipan bago tuluyang pumasok sa loob ng kanilang kwarto. Napabango ng disora si Catherine habang sapo nito ang kanyang dibdib dahil sa sama ng panaginip nito. Napansin niya rin pasado alauna na ng tanghali. Han, ang... Hindi natuloy ni Catherine ang sasabihin sana nito nang mapansin wala sa kanyang tabi ang asawa. Bumuntong hininga na lang ito at naisipang uminom na lang ng tubig at baka nasa kusina lang ito. Lumabas siya at tumiratso sa ref upang kumuha ng malamig na tubig. Napakunot ang noon ni Catherine nang wala ang asawa nito at napansing bukas ang ilaw sa CR. Han, ikaw ba dyan sa loob? Tawag ni Catherine sa labas ng banyo sabay katok. Narinig nito ang biglang pagkahulog ng tabo at ang pagwisik ng tubig sa loob. Uh, hon? bakit? Lumabas si Gabriel na pawis na pawis at namumutla na siyang pinagtataka naman ni Catherine. Sinara din ito ang CR. Okay ka lang ba, honey? Bakit parang balisa ka? Nag-aalal tanong ni Catherine sa asawa nitong si Gabriel. O, um, okay lang ako, Harn. Masama lang ang tiyan ko kaya pabalik-balik ako sa banyo. Naawa naman kaagad si Catherine sa asawa nito. Ano ba kasing kinain mo't napapasama ang tiyan mo? Kukuha lang muna ako ng gamot at magpahinga ka na. Tura ni Catherine rito at saka naman siya tumango sabay na pumasok sa loob ng kanilang kwarto. Kinabukasan, maagang nagising si Catherine. Masaya siya dahil malapit na ang kanilang 7th anniversary ng kanyang asawang si Gabriel. Han, anong plano natin sa si 7th anniversary natin? Nasa pagkainan sila at wala si Kathy, pati na rin si sofia na pinagtataka naman ni Catherine. Plano? Bakit? May balak ba kayong mag-celebrate sa anniversary nyo? Napalingon sila sa bigla ang pagsulpot ni sofia at halatang antok na antok at pagod. Ah, uh, yes. Anniversary namin yon. Minsan lang sa isang taon eh. At saka, iyon ang ginagawa namin ni Gabriel tuwing anniversary namin. Masayang sagot ni Catherine habang nagtitimpla ng kape para sa kanya. Nagsasayang lang kayo ng pera dyan. Gabriel, hindi ba't masakitin ang nanay mo? May maintenance. Kaya imbis na i-celebrate, bakit hindi mo nalang ibigay sa nanay mo sa probinsya? Mahabang lintay ni Sofia na nakataas ang kilay. E, hindi naman pinababayaan ni Gabriel ang nanay niya. E, hindi naman malaki ang ginagasas naming dalawa eh. At saka normal lang sabi ng ganoon, ganon. Paliwanag naman ni Catherine na siyang ikinairap na lang ni Sofia. si susunod na buwan pa naman yun, hon. Hayaan mo, ipapasal kita. Pilit ang iting binigay ni Gabriel kay Catherine na ngayon may malapal ng ngiti sa labi. Kaya hindi ako nagkakamaling pakasalan ka, kahani. Masayang tugon naman ni Catherine kay Gabriel na agad nagpaalam dahil magtatrabaho na siya. Alam mo, Catherine, hindi kayo bagay ng pinsan ko. Hindi ko alam kung bakit kanya pinutulan. Nagpintig ang tenga ni Catherine nang sabihin niya ni Sofia sa kanya. Alam mo, Sofia, eh, hindi ko rin alam kung bakit ka nangyayang alam sa aming mag-asawa. Nakalimutan mo yatang dito ka sa pamahay ko nakikitira ngayon. Dahan-dahan ka sa pananalita mo. Hindi na nakapagtimpi pa si Catherine at hinarap nito si Sofia. Hindi na kasi alam kung bakit parang nagiinit ang dugo nito sa kanya. Wala naman siyang ginagawang masama sa kanya at hindi niya kailanman inutusan itong maglinis ng bahay o magluto man lang. Alam mo Catherine, matuto ka kasing lumugar. Gosh, hindi mo ba nakikita ang sarili mo? You don't even think na college graduate si Gabriel? Tapos ikaw? High school lang tinapos mo? Huwag mong mamasamayin Catherine ha? Baka isang araw, palitan ka na pala ni Gabriel. Nakataas kila na tugon ni Sofia at iniwan si Catherine umiinit ang sulok ng mga mata nito. Naramdaman kasi nito na hindi siya gusto ng pinsan ng asawa niya. Pero umaasa pa rin siya na magiging magkaibigan sila at matatanggap siya nito bilang asawa ng kanyang pinsan si Gabriel. Kilala ko ang asawa ko. Hindi ako papalitan noon. Mahal namin ang isa't isa. Ani nito sa kanyang isipan at hinatira nito ng pagkain ng anak nitong natutulog pa. Lumipas ang tatlong oras, naiisip pa rin ni Catherine si Sofia at ang mga sinabi nito. Ano na naman bang problema, Catherine? Napalingon siya sa nagsasalita at si Ate Betty pala ito. Ang close niya at laging nag-a-advise sa kanya mula ng makatrabaho niya ito. Ate Betty, ano bang masama kung high school graduate lang? Masama? Wala naman. Maliban na lang kung matapobre ang pamilya ng asawa mo, Catherine. Hindi pa naman huli ang lahat eh para makapag-aral ka. Paano, ate? Sa ko kasi, hindi pa si Gabriel na mag-aral ako ulit. Eh, di wag mong sabihin sa asawa mo, Catherine. Pakiramdam ko kasi, makakatulong to sa'yo para makapagtapos ka ng kolehiyo. Hindi ba't gusto mong makapagtapos? Oo naman, Ate Betty. Pangarap ko po yan. Kaya lang, maya na ako at trabaho. Baka hindi ko kakayanin pagsabay ng pagiging inat pag-aaral. Ay, nako, Catherine. Alts lang yun. Alternative learning system. Isang araw lang si isang linggo. Kaya pag-isipan mo mabuti para hindi ka naman tapak-tapakan ng pamilya ng asawa mo. Mahabang lintayin ni Betty bago iniwan si Catherine. Napabuntong hininga naman si Catherine at kaagad siyang nainganyo sa ganong sistema ng pag-aaral. Lumipas ang isang linggo. Masaya si Catherine lihim siya nag-enroll sa ALS, Alternative Learning System, ng palihim sa kanyang asawang si Gabriel. Hanggang isang araw, Naggulat at nalaki ang mga mata ni Catherine na makita si Kathy na pinapalo ni Sofia. Sofia, anong karapatan mong sakta ng anak ko ha? Sigaw nito at kinuha si Kathy sa kamay ni Sofia. Bakit? Pinsan ako ni Gabriel, kaya may karapatan akong magdisiplina sa anak mong pakialamera. Pinsan ka lang Sofia, nakikita ka lang sa pamamahay namin. Alam mo, pwede mo akong insultuhin, pero ang sakta ng anak ko, ibang usapan na yan Sofia. Hindi maiwasin ni Catherine na sigawan siya. Hinayaan niya itong tapak-tapakan ng pagkataon niya. Pero ang sakta ng anak nito ay hindi yung tama para sa kanya. Oh, nakikita na nga ako rito Catherine. Pero hindi naman ikaw nagpapakain sa akin, di ba? Sige, kampihan mo mong anak anak mong pakialamera. Palibhasa kasi, asal kali kayo. Dagdag nito na kinapintog ng tenga ni Catherine. Anong sabi mo? Naririnig mo bang sarili mo, Sofia? sa ating tatlo, ikaw ang asal kali. Alam mo ba kung bakit ha? Dahil ang sama ng ugali mo. Hindi na maiwasan pang magalit ni Catherine habang mahigpit na kinakarga ang anak nitong umiiyak. Anong nangyari dito? Bumungad sa kanila ang bareto ng boses galing kay Gabriel mula sa pintuan. Gabriel! Han! Sabay na untag ng dalawa. Tinignan ni Sofia si Catherine at napairap. Hindi ni ko na naman ang anak ni si Cathy, Gabriel. Kaya lang, bigla ba naman akong sigaw ng asawa mo? Ako pang lumabas na masama eh. Naka-cross arms na sumbong ni Sofia kay Gabriel. Tiningnan ni Catherine ang seryoso ang asawa nitong si Gabriel at saka ito bumuntong hininga. Han, baka may nagawa lang na mali si Cathy. Hindi naman basta-basta na yan eh. Napakuyom ng kamay si Catherine. Gusto nitong magwala at sigawan ng asawa nitong si Gabriel. Pero kaagad niyang nakita ang nanginginig sa takot si Kathy. Nakikita mo naman siguro to Gabriel, di ba? Sa tingin mo ba, iiyak ang anak natin kung hindi siya nasaktan sa ginawa ng pinsan mo? Galit na wika ni Catherine habang pinakita kay Gabriel ang kalmot sa mukha ni Cathy. Pari ba Gabriel, kausapin mo ang pinsan mo. Wala siyang karapatang sakta ng anak ko. Baka hindi ako makapagtimpi at makapatay ako ng taong walang utang na loob. Dagdag nito matalim matalim niyang tinitigan si Sofia. Hindi pa rin ito pinapakita kay Gabriel na siyang talunan sa kanilang tatlo. Pinatulog ni Catherine si Katie sa kanyang kwarto at nang makatulog niya ito ay agad niyang hinalikan ito sa noo. Patawarin mo ang mamanak ha kung nahuli mo na ako ng dating. Ani yan ito sa kanyang isipan bago umalis sa kwarto. Nakita nito ang asawa niyang si Gabriel na nakahiga na. Hindi nito iwasang titigan ang asawa nito at tumulo ang kanyang luha. Hani, bakit pakiramdam ko hindi na ikaw ang dati kong asawa? Bulong ni Catherine na sapat lang para marinig ni Gabriela. Catherine, pagod ako. Gusto ko magpahinga. Parang tinaga ng milyong karayom ang puso ni Catherine. Hindi niya aakalain na hindi man lang siya yayakapin o maghihingi man lang ng sorry gaya noon. Ibang-iba ng asawa niya ngayon. Wala ba itong sa kanyang nararamdaman? Wala na rin siyang kung masama ang kalooban ni Catherine rito. Pareho naman tayong pagod, Gabriel. Gaya mo, nagtatrabaho rin ako. Pero kailangan din natin ng time para sa isa't isa. Tila nagsusumamong tugon ni Catherine. Naisip kasi nito na baka kailangan nila ng oras para sa isa't isa. Kailangan nilang bumawi sa panahong busy sila, lalo na siya bilang isang manager sa pinakasikat na mall sa kanilang bayan. Mabuti nga sa'yo Catherine, kasir lang. Eh kami, lahat ng trabaho mabibigat ginagawa namin. Intindihin mo naman ako Catherine, please, kahit ngayon lang. Naiirit ang sagot ni Gabriel kay Catherine. Napangiti na lang na mapait si Catherine. Hindi niya aakalain na lalabas sa bibig mismo ng kanyang asawa na minamaliit nito ang pagiging cashier nito. Lahat naman ng trabaho nakakapagod, Gabriel. Gusto ko lang naman na mag-relax tayong pareho eh. Let's give ourselves a chance to enjoy. Kahit isang araw lang. Tsaka hindi ba nangako ka kay Cathy na ipapasyal mo kami kahapon? Kaya pwede ka namang bumawi para sa kanya eh. Sana hindi mo ulit siya papaasahin kung hindi rin pala matutuloy. Dagdag ni Catherine. Pinunasan nito ang kanyang mga luha at naalala kung paano nalungkot si Kathy. At tumaas yang tuto pa rin ng ama nito ang kanyang pangakong ipapasyal sa nito. Hindi ka ba talaga nakakaindi ni Catherine? Sinabing pagod ako diba? Kung gusto niyong pumasyal, edi eh, kayo nilang ni Kathy. Teka nga Gabriel. Hindi ka naman ganyan dati ah. Ano bang nangyayari sa'yo? Sabihin mo nga sa akin totoo Gabriel. May iba ka ba? Hindi na maiwasang magtanong ni Catherine. Kahit nanginginig ang labi nito at walang humpay sa pagtulo ang luha. Ngayon lang siya naglakas loob na sabihin ito. Naaalala kasi nito ang sinabi ni Betty sa kanya. Pwede ba Catherine? Wala akong iba. Pagod lang ako. Anong klaseng tanong bayan ha? Nakuha mo na naman ba ang chismis na yun sa mo? Dahil napapansin ko sa iyo Gabriel. Binibigyan mo na naman ako ng dahilan para dulahan kayo Alam mo Catherine, Walang patutunguhan tong usapan na to eh. Puro ka nilang hinala. Nakakawala ka ng gana. Wisit. Makaalis na nga lang. Gabriel, hindi pa tayo tapos mag-usap. Ano ba? Sigaw ni Catherine nang lumabas sa kanilang kwarto si Gabriel na hindi man lang lumilingon sa kanya. Wala nang nagawa pa si Catherine kundi ang mapaupo sa kama habang napapahilamos ito kaysa mga negatibong pumapasok sa kanyang isipan. Hindi mo naman kailangang dudahan ako, Catherine. Ikaw ang babaeng pinili ko. Wala kang dapat ipag-alala dahil ikaw ang mahal ko. Nabaling ang atensyon ni Catherine sa pintuan nang makita nito si Gabriel na may dalang gatas na nakangiti. Oh, alam ko naman yun, Han. Alam ko naman na hindi mo ako ipagpapalit, diba? Wala naman akong ikakatakot, diba? Lumapit si Catherine sa kanya at binigyan niya ito ng mahigpit na yakap. Tila na wala ang tinik sa kanyang puso ng haplosin ni Gabriel ang kanyang likuran upang pakalmahin siya. Oo naman. B bakit naman kita ipagpapalit, Catherine, di ba? Ah, sige na, inumin mo na lang tong gatas at magpahinga na tayo. Medyo nauutal na sagot ni Gabriel, pero hindi na yun pinansin pa ni Catherine dahil sa kilig ng kanyang nadarama. Para sa kanya, hindi na yun mahalaga sapagkat bumalik ng asawa nito. Akala ko kasi nagbago ka. Hindi ako sanay na para kang ganyan, hon. Pasensya ka na. Nadala lang talaga ako sa emosyon ko. Okay lang yun. Mas tawag mo nilang uulitin ah. Ayaw ko rin namang nasisigawan kita honey. Kaya iwasan mo na ang ganong topic ah. Malambing na tugon ni Gabriel kay Catherine. Tumango naman ito bilang sagot. Naisip na kasing tama ang asawa. Nagpakasal sila sa harap ng Diyos. Alam niyang hindi siya kayang lukohin ang asawa niyang si Gabriel. Bakit pa sila bubo ng pamilya kung hindi naman ito nakokontento sa kanya? Alam niyang matatag ang kanilang relasyon. Hindi lang talaga maiwasang magtampo sa isa't isa dahil normal lang yun sa mag-asawa. Makalipas ang isang buwan, maraming napapansin ni Catherine kay Gabriel. Late na itong umuwi at sa tuwing tatanungin ito, lagi itong nagagalit at mainitin ang ulo. Si Sofia naman ay palaging umaalis na hindi nagpapaalam. Minsan magugulat lang si Catherine na magkasama na silang umuwi o sadyang nagkataon lang. Si Cathy na may hindi na umaasang ipapasyal pa siya ng kanyang ama. Lagi kasi itong nangako ang hindi naman natutupad, kaya nasasanay na lang siyang si Catherine ang kasama niya. Sa loob ng isang buwang pinagsasabay ni Catherine ang pagtatrabaho at pag-aaral, napapahanga pa siya sa kanyang sarili, na nagagampanan naman ito ang obligasyon niya sa kanyang anak ni si Kathy. Napabuntong hininga na lang si Catherine habang nakikita nito ang kanyang ayos sa malaking salamin. Pinakulot nito ang kanyang itim na buhok, konting make-up, nakafitted dress din siya na hapit sa katawan at nakahigh heels. Alas imagine e na. Bakit hindi pa rin siya dumarating? Ani ni Catherine sa kanyang isipan nang tumin ito sa kanyang rilo. Umaasa pa rin kasi siyang mamamasyal sila ng asawa niyang si Gabriel para sa kanilang 7th anniversary ngayong araw. Mama! Nabali nga atin siya ni Catherine sa pintuan nang tumawag ang anak nitong si Kathy. Bakit anak? May problema ba? Mama, ano po bang oras si ting si Papa? Nagugutom na po kasi ako eh. Tanong ng anak nito. Para namang pinukpok ng martilyo si Catherine dahil sa kanyang narinig. Hindi kasi ito nagluto dahil ang gusto niya sa labas na lang sila kakain. At isa pa ay nakapag-ayos na rin siya sa kanyang sarili. Pasensya ka na anak ha. Hindi pa kasi sumasagot si papa mo eh. Kamot ulong sagot ni Catherine habang hinahawakan nito ang kamay ng anak patungong kusina. Mama, sabi ko naman ba? Diba? Huwag na tayo, Masa. Tayo rin naman ang masasaktan eh. Shhh, mo nga sabihin yan. Baka na-traffic lang ang papa mo. Tsaka, paparating na yon, Sandali lang. Lulutuan na lang kita ng noodles ha para mamaya pagdating ni papa aalis na tayo at kakain na sa labas. Pilit pinapasigla ni Kathy ng ang kaning boses sa anak nitong nakatingin sa kanya. Noodles na lang ako, Mama. Tawagin mo na lang po ako kung luto na. Tungo ng anak nito at saka na siya pumasok sa kanyang kwarto. Napahilamos na lang si Catherine. Nagsisimulang manggilid ang kanyang luha habang nanginginig ang kanyang mga labi. Mahigpit nitong hinawakan ng cellphone. Hindi nag sa text o tawag man lang ang asawa nito. Baka bumili pa yun ng cake. Ang tama, gaya ng ginagawa niya noon. Aniya ni Catherine sa kanyang isipan at agad nito ang niluto ang noodles para pakainin si Cathy. Nakaupo si Catherine sa sofa habang nakatitig sa pintuan. Umaasang papasok ng asawa nito. Napatingin din ito sa wall clock at pasadong alas 9.30 na ng gabi. Hindi maiwasang mapalha ni Catherine dahil sa nararamdamang inis. Kaya naisipan niyang silipin ang anak. Napatakip ito ng bibig nang makitang nakatulog nito sa kakahintay sa ama. Kinuha ni Catherine ng isang expensive na alak. Madali kasing malasing rito dahil ito ang iniinom ni Sofia nung nagwawala siya. Hindi pa siya nakakatikim ng alak, ngunit dahil sa dismayadong nararamdaman ay mapipilitan siyang uminom upang kalimutan ang sakit ng nararamdaman niya. Nakakatatlong baso pa lang siya, pero tila tinamaan na ito dahil medyo nahihilo na siya. Mula sa labas ay may narinig siyang malakas na nagtatawanan at eksaktong alas-djesta ng gabi. Kung tutuusin, kung hindi lang pinsa ni Gabriel si Sofia, malamang naghihinalan ito sa kanya. Pero ayaw niyang maging masama sa paningin ng asawa at pinsan nito. Ka Catherine! Gulat na sa ni Gabriel nang makita ang gulong buhok ni Catherine habang nasa harapan nito ang mamahaling alak. Oh, honey! hindi ka na pala. Ay ka! Inom tayo. Ang sarap ng alak ko. Nalalasing na tugon ni Catherine at pagyawang-gyawang itong tumayo. Ano? Ininom mo ang vodka ko? At sinong may sabing dalawin mo yan, ha? Tumahimi ka, sofia Tanga ka ba? Bakit ka maglalagay ng alak-seref na pagmamay-ari ko, ha? Catherine, lasing ka na. Halika na pumasok na tayo sa kwarto. Awat sa kanila ni Gabriel at sa na lumapit kay Catherine. Hindi, hindi pa ako lasing. Bakit, Gabriel? Nagulat ka ba sa pananamit ko, ha? Catherine, ano ba kasing problema? Hindi ko naman sinabing hintayin mo ko, ha? Tapos ano? Naglalasing ka pa. Gawain ba ng matinong babae ha? Baritonong siya ni Gabriel sa kanya. Nagulat pa sila nang tumawa si Catherine ng pagak at nagpapalakpak bago pa tumingin kay Gabriel. Eh, ikaw Gabriel, gawain ba ng isang matinong lalaking gumala kasama ang pinsan niya ha? Hindi mo ba naisip na kami ng anak mo hinihintay ka? Nakalimutan mo ba kung gaano kaimportante ang araw na to ha? It's our seventh anniversary hon. Paano hindi mo yun maaalala? Hindi na kita kilala, Gabriel. Ito lang ang tatandaan mo. Huwag mong sisirain ang tiwala ko. Lalong-lalo ng sinumpaan natin sa harap ng Diyos. Sigaw ni Catherine habang walang tigil na umiiyak sa harapan ni Gabriel. Nagulat silang pareho nang binasad ni Catherine ang boti ng alak at tiningnan sila ng matalim bago kinuyom ang kamao nito. Ikaw, Sophia. Hindi ko alam kung sino ka. Hindi ko alam kung saan ka nagmula pinsan ka man ang asawa ko. Alam mo kung gaano kaimportante sa akin ang araw na to. Pero hindi mo malang sinabihin ang pinsan mo. Napaka-selfish mo. Dagdag ni Catherine at saka siya tumakbo sa kanilang kwarto. Nakaramdam naman ng guilt si Gabriel sa ginawa niya para sa asawa nitong si Catherine na naghihintay sa kanyang pag-uwi. Catherine, please buksan mo ang pinto. Mag-usap tayo. Sigaw ni Gabriel sa labas ng kanilang pintuan habang kumakatok. Wala na tayong pag-uusapan pa, Gabriel. Nasasaktang sagot ni Catherine dito. Hindi niya akalain na sa kabila ng ginawa sa kanilang Gabriel ay mahal pa rin niya ito at pilit pinapapasok sa kanyang isip na baka may overtime lang ito kaya siya late umuwi. Sige, tatabi na lang muna ako kay Cathy. Bukas na tayo mag-usap. Muling sagot ni Gabriel sa labas ng pintuan. Nakita ni Catherine ang pag-alis nito dahil sa liwanag ng ilaw sa kanilang kwarto. Siguro nga, kailangan ko na magsimulang mag-imbestiga sa Sofia na yan. Seryosong bulong ni Catherine habang nakatitig sa malaking salamin na may lungkot sa kanyang mga mata. Kinabukasan, maagang nagising si Catherine at nagtungo ito sa kusina. Pero gano'n na lang ang gulat niya nang makita niyang asawa nitong nagluluto na. Good morning, hon. Alam ko kasing pagod ka, kaya ako nang nagluto ngayon. Ngiting sa ni Gabriel. Napalunok si Catherine, hindi niya tuloy maiwasang mapalunok dahil naka april lang ito at kitang-kita ang kamatsuhan ng asawa. Umiwas ng ibang direksyon si Catherine. Nagtatampo siya rito at hindi dapat siya maging marupok sa asawa na ngayon sinusubukan siyang akitin. Han, alam kong nagtatampo ka. Kaya ito ako ngayon. Humabsent ako dahil gusto kong i-celebrate ang anniversary natin ngayon. Han, please, kausapin mo naman ako. Napaigtad si Catherine ng bigla niyang naramdaman ang biglang pagangat niya sa sahig. Uy, ang bitawan mo nga ako. Baka mahulog mo ako. Han, ano ba? Hindi na maiwasang mapasigaw si Catherine at tumawa ng mas lalo pa siyang niyakap ng sobrang higpit ni Gabriel. Sabihin mo munang napatawad mo na ako. Oo na, napatawad na kita. Kung hindi lang talaga kita mahal eh. Kinikilig na sagot ni Catherine sa kanya. Niyakap nilang isa't isa. Gumaan na rin ang kalooban ni Catherine atila tila na wala pansamantalang tampot duda nito sa kanyang pinakamamahal na asawa. Wow ah, ang aga-aga pa para maglandian. Sulpot ni Sofia. Napabitaw sa yakap si Catherine at sa kanya inayos ang sarili niya. Kung hindi lang ito pinsan ng asawa nito, malamang kanina pa niya ito sa pamamahay nilang mag-asawa. Han, maglalaba lang muna ako. Paalam ni Catherine. Tambak na kasi ang labahin. Kaya naisipan niyang huwag munang pumasok dahil na rin sa nakikita niyang nag-effort ang asawa nito upang i-celebrate ang kanilang anniversary. Masayang naglalabas si Catherine nang kinuha nito ang puting long sleeve ng polo ng asawa nitong si Gabriel. Ang ngiti nito'y nawala nang makita nito ang pulang lipstick sa kwelyo nito. Parang sinadya ng babaeng gawin yon dahil na rin sa sobrang linis at halatang bago lang. Nanginginig ang kamay ni Catherine. Nagiinit ang bawat sulok ng mamata nito. Nangihina at naninikip ang kanyang puso. Hindi. Hindi to totoo. Ba baka mag-anak niya lang gumawa nito. Han? Nagulat si Catherine nang bigla siyang tawagin ng asawa. Okay ka lang ba? Bakit ka umiiyak? Dahil ba sa nangyari kagabi? Hani naman. Bumabawi naman ako ngayon, hindi ba? Di bang kalimutan na lang natin yun? Dagdag na saan nito at sa kanya hinila si Catherine at niyakap ito. Sobrang sama ng loob ni Catherine. Gusto niya itong sigawan, tanungin kung kanino galing ang lipstick. O, okay lang ako, hon. May naaalala lang ako. Pilit nagsalita si Catherine na hindi na uutal. Ayaw niyang sirain ang araw na to. Para sa kanya, special to. Kaya mas pipiliin niya nalang ikimkim ang nararamdaman niya. Naaalala? Tungkusan? wala, honey. Kalimutan na lang natin yon. Sagot ni Catherine at gumitito ng pilit bago siya naon ng pumasok sa loob. Nakita nito si Sofia na prending nakaupo habang nagsiselfone. Hindi niya alam pero kusang naglakad ang paan ito papunta sa kanya. Oh, bakit mo ako tinitingnan ng ganyan, Catherine? <laughs> Nai-insecure ka ba sa ganda ko? Kumuyom ang kamay ni Catherine sa hindi malamang dahilan. Hindi niya alam kung bakit parang nagdududa na siya sa asawa niya pati na sa pinsa nito. Magkasama silang umuwi. Kaya para sa kanya, imposible namang coincidence lang ang lahat. Alam naman ni Catherine na may pinsan si Gabriel sa ibang bansa. Sobrang close nila sa at isa, kaya naguguluhan siya at nalilito kung ano ba ang dapat niyang gagawin. Lumipas ang tatlong oras, lutang, at malayo pa rin ang iniisip ni Catherine. Natapos na lang nilang i-celebrate ang anniversary nila, pero ang isip pa rin ni Catherine ay nasa lipstick pa rin na nakita niya sa kwelyo ng asawa nito. Mama, pwede mo ba akong sumahan sa si 7-Eleven? Gusto kong kumain ng ice cream eh. na balik sa realidad si Catherine nang marinig niya ang anak niyang si Kathy. Uh, um, si papa mo pala anak, malapit lang naman yan. Mama, pagod daw po siya. Sige na mama, gusto ko talaga ng ice cream. Ah, sige. Ako na lang sasama sa'yo. Nakangiting sagot nito sa kanyang anak ni si Kathy. Sobrang saya naman ito dahil makakakain na naman siya ng ice cream mula sa si 7-Eleven. Gusto rin ni Catherine makalimot pansamantala sa kanyang natuklasan. Gusto niya munang maghanap pa ng ibang ebidensya bago niya kausapin ang asawa nito ng masinsinan. Aray! Dahil sa sobrang kalutangan ni Catherine, ay hindi nito napansin na may nakabangga pala siya. Uh, uh, sorry miss, hindi ko sinasadya. Naku ate, okay lang. Okay lang naman ako eh. Kanina pa kasi ako naglalakad, hinahanap ang bahay ng pinsan ko. nag ng tingin si Catherine at ganun na lang siya kamangha nang masilayan itong kagandahan ng dalagita na sa tingin niya ay mas matanda siya rito ng tatlong taon. Hindi ka daga rito? Tanong sa kanya ni Catherine. Hinayaan na rin kumain ng ice cream ang anak nitong si Cathy sa loob ng 7-Eleven. Hindi po. Galing kasi akong abroad ate. Gusto ko lang sanang surpresahin ang pinsan ko. Kaya lang, Ang daya. Di ba naman binigay niya exact address niya? G ganun ba? E, hindi mo ba siya makontak? O di kaya, i e chat mo? Hindi ate. Kanina pa ako tumatawag pero hindi niya sinasagot. Pati sa Facebook, nagulat na lang ako kasi nakablack na ako sa account niya. Kitang-kita ni Catherine ang pagod, puyat, at higit sa lahat, gutom sa mukha nito. Bumuntong hininga si Catherine at sa kanya nakita ang anak nitong papalapit sa kanilang pwesto. Mama, tapos na po ako. Napangiti nilang si Catherine dahil kitang kita nito ang sigla at saya sa buong mukha ng anak niyang si Cathy. Um, ano bang pangalan ng pinsan mo? Baka sakaling alam ko. Tanong ni Catherine sa dalagita na kaagad namang sumilay ang saya sa labi nito. Gabriel po ate. Gabriel Bautista. Tsaka sa pagkakalam ko sa asawad niya si Catherine Bautista. Hindi ko pa kasi siya nakikita sa personal eh. Kaya hindi ko alam ang mukha niya. Masayang sagot ng dalagita. Ang ngiti ni Catherine ay napalitan ng gulat, kaba at higit sa lahat, nasasaktan siya. Dahil ang hinahanap ng babaeng to ay walang iba kundi ang asawa nitong si Gabriel. teka ate, may nasabi po ba akong mali? Okay ka lang po ba? Bakit ka po umiiyak? Tila na si Catherine nang bigla itong sumigaw sa sobrang sakit. Ibig sabihin, ikaw ang pinsan niya sa abroad? Kung ganon, sino si Sofia? Halos pabulong itong tanong na sapat lang para marinig ng dalagita. Oo ate, ikaw bang asawa ng pinsan ko? Tsaka, sinong Sophie ang sinasabi mo? Nagulat na lang ang dalagita nang bigla itong tumakpo paalis habang umiiyak. Sumunod naman ang anak niyang si Kathy, pati ng dalagita. Kahit mabigat ang dalang bag, pero carry naman yun. Nanginginig si Catherine habang binabaybay nito ang daan patungo sa kanyang bahay. Nang makarating siya ay bumungad sa kanyang tahimik na salat at kusina. Kasabay ng pagbagsak ng luha ni Catherine ay ang lakas ng tibok ng kanyang puso. Ate, bakit ka ba tumatakbo? Hinihingal na tanong ng dalagita nang maabutan nila ito sa sala. Meron na akong dapat kumpirmahin kung sinong babaeng kasama namin sa bahay na to sa loob ng isang buwan. Aniya ni Catherine habang nanginginig silang umakyat. Walang nagtangkang umingay dahil tila may nag-uudyok na wag yung gawin. Habang papalapit sila sa kwarto nilang mag-asawa, ay may naririnig silang impit na ungol. Napapatakip ng bibig si Catherine habang walang tigil sa pagtulong kanyang mga luha. Nanginginig ang kamay habang hinahawakan nito ang doorknob. Nanlaki ang mga mata niya nang tuloy niya na itong buksan. Tumambad sa kanya ang sawan nitong nakapatong kay Sofia at walang mga saplot. Ang ko po! Naibulalas na lang bigla ng dalagita nang makita nito ang kanyang pinsan at ang kabit nitong nagkapatungan. Tinakpan nito ka agad ang mata ni Kathy upang hindi makita ang kababuyan ng dalawa. Ang bababoy niyo! Sigaw ni Catherine habang nanginginig at umiiyak. Nagmistulang kidlat naman si Gabriel sa bilis nito at agarin nitong tinabunan ng kumot ang hubot-hubad nilang katawan. Dito niyo pa talaga ginawang kababuyan niyo? Paano niyo to nagagawa sa akin ha? Paano Gabriel? Muling sigaw nito na punong-puno ng hinanakit sa kanyang puso. Honey, Ayaan mo muna ako magpaliwanag. Tila na himasmasan si Gabriel at nagulat lang makita nito ang kanyang totoong pinsan na ang sama ng tingin nito sa kanya. Wala ka nang dapat ipagpaliwanag pa Gabriel. Niloko mo na ako. Pinatira mo pa ang kabit mo dito sa pamamahay ko. Sigaw ni Catherine at walang alin nitong hinila sa buhok si Sofia. At ikaw kabit, pinatuloy kita dito. Pinaniwala niyo ako magpinsan kayo? Galit na sigaw muli ni Catherine. My gosh! Ano bang nangyayari sa'yo, Insan? Pati pangalan ko dinamay mo para lang sa kabit mo. For God's sake, makakarating tong kababuyan mo at ng kabit mo sa mama at papa ko. Galit din na sigaw ni Sofia, ang totoong pinsa ni Gabriel. Are ko, ano ba Catherine? Bitahon mo nga ako. Hindi ko kasalanan kung maghanap ng masarap na ulam ang asawa mo. Sinabihan na kita, di ba? Tumatawang sa sagot nito. Kaya pa lang init ng dugo mo sa akin? Naliisa ka palang kabit? At tandaan mo, sisiguraduhin kong pagsisisihan mong ginawa mo. Galit na mong kahin ni Catherine at binigyan niya ito ng mag-asawang sampal. At ikaw, Gabriel, pinaglaban kita. Minahal kita, pero niloko mo lang ako. Bakit? San ba ako nagkulang ha? Binigay ko naman sa'yo lahat ha? Hindi pa ba patang ang mga yun? Patawarin mo ko, Han. Bigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon. Nadala lang ako sa tukso. Nagsusumamong tugon ni Gabriel. Pero sadyang nasakta ng sobra si Catherine. Kung naawa man siya, naawa siya sa kanyang sarili. Dahil niloko siya sa mismong pamamahay niya pa. Pagkakataon? Sa tingin mo ba deserve mo yun, Gabriel? Hindi. Dala isa kang manuloko. Hindi mo na ako nirespeto? At dinala mo pa talaga ang kabit mo dito sa pamamahay ko? Ang galing ng manloko ng tao, no? Sinusunog na sa ampiyerno ang kaluluwa niyo. Sigaw ni Catherine sa kanya at tinapon ng mga damit nito sa labas. Wala nang nagawa pa si Catherine kundi ang umiyak habang naiyakap nito si Cathy. Kung alam ko lang na ganito palang nangyari, ay sana maaga kong umuwi para naman tumigil sa kalukuhan niyang pinsan ko. Naaawang saan ni Sofia. Nalaman naman ni Catherine na Sofia talaga ang pangalan nito. Kaya hindi niya lubos maisip na malaman niya ang buong katotohanan. Salamat sa Diyos dahil ikaw ang naging daan para malaman kung panuloko nila sa akin. Alam mo, Sofia, welcome ka naman dito sa bahay eh. Dito ka muna hanggat gusto mo. Hindi may wasang mayak ni Catherine nang bigla siyang yakapin nito. Sobrang bait at tila hindi ito makabasag pinggan. Kaya para sa kanya, komportable siya sa totoong Sofia, ang totoong pinsa ng asawa nito at hindi huwad. Salamat ate. Hindi ko aakalaing lulukohin ka pala ni Kuya Gab. Sabay't at ganda mo. Sigurado ako, pagsisisihan ang ginawa niya sa'yo. Lintayan ni Sofia at sa kanilang sila nagtawanan. Masakit para kay Catherine, ngunit para sa kanya, ay parang nabunutan siya ng tinig sa lalamunan dahil nalaman ito ang katotohanan tungkol mismo sa kanyang asawa. Hindi nito aakalaing lulukohin siya nito pagkatapos ng ipaglaban at iharap sa Diyos. Lumipas ang isang linggo, bumalik sa trabaho si Catherine at pilit kinakalimutan ang nangyari. Si Sophia na rin ang nagbabantay kay Cathy habang nagtatrabaho at palihim na nag-aaral si Catherine sa ALS. Catherine! Nagulat si Catherine nang makita nito si Gabriel na malamlam ang mga mata, nangangayayat na rin at tila hindi nag-aayos ng sarili. Anong ginagawa mo rito, Gabriel? Hindi man aminin ni Catherine, pero ramdam pa rin niya ang sakit at hindi nito makakalimutan ng sakit na iyon na galing pa mismo sa pinakamamahal na asawa. Catherine, nandito ako para humingi ng tawad sa iyo. Pakiusap, Catherine. Bumalik ka sa akin. Hindi ko kayang mawala kayo ng anak ko, Catherine. Tumigil ka ng Gabriel. Simula na niloko mo ako. Natuto na akong tumayo. Kinalimutan na kita. Hindi ba dapat maging masaya ka na? Dahil binigay ko na sa ang gusto mo. Niloko niyo ako. Tagutaguan. Dinala mo ang kabit mo at nagpanggap kayong magpinsan. Niloko niyo ko ng harap-harapan at ginawa niyo kong tanga. Giit nito kay Gabriel habang umiiyak at kitang-kita ang lungkot at sakit sa kanyang muka. Siguro, Gabriel, mapapatawad kita. Pero hindi pa ngayon. Masyado pang sariwang ginawa niyo. Sobrang sakit dito, Gabriel. Oh. Kaya pakiusap lang. Huwag ka nang magpapakita pa sa akin." Dagdag nito bago niya iniwan si Gabriel na walang magawa kundi umiyak at tingnan mula sa malayo si Catherine. Lumipas ang isang linggo. Napatalon sa saya si Catherine nang makita nito ang resulta ng kanilang exam. At siya ang nangunguna dahil nakukuha siya ng average na 97.6%. Hati, parang ang saya mo yata ngayon na. Biglang tanong ni Sofia kay Catherine. Ang saya ko Sofia. Pasado ako. Pasado Pwede akong pumasok ng senior high o di kaya dire college na ako. Alam mo bang sobrang saya ko ngayon? Unti-unti ko nang mararating ang mga pangarap ko. Lalong-lalo -lalo na sa pag-aaral. Masayang lintaya ni Catherine at hindi nito maiwasang mapayak dahil sa tuwat saya. Wow! Congrats ate! Lahat naman ang achievement mo ate, deserve mo naman yun eh. So supportahan po kita sa mga journey mo. Asahan mo. Nandito lang ako kung may kailangan ka. Huwag kang mahiyang magsabi ah. Malambing na lintay ni Sofia sa kanya. Kaya sobrang saya ni Catherine dahil hindi niya akalaing magkakaklaw sila at mas piniling sa bahay nilang nito tumira pansamantala. Simula ng taguan nila si Gabriel ay hindi niya na nakita at wala na siyang pakailan pa rito. Para sa kanya, mas mabuti na yon upang makalimot siya ng tuluyan at magpapakaina sa kanyang anak. Ate, Mapapatawad mo ba si Kuya Gab? Napalingon si Catherine kay Sofia at saka ito huminga ng malalim. Siguro, lahat naman tayo Sofia nagpapatawad eh. Ang Diyos nga nagpapatawad. Ako pa kaya na isa lamang tao sa mundong ibabaw? Salamat ate. Para naman guman ang paharamdam mo. Sadyang hindi talaga kayo ni Kuya Gabang para sa isa't isa. Sana hindi ka magbago ate Catherine. Nagyakapan silang dalawa. Napapikit na lang si Catherine habang nakangiti at tila gumaan ang bigat sa puso niya. Tama si Sofia. Sadyang madaya lang talagang tadhana. Pinagtagpo sila, nagpakasal at nagkaanak ngunit hindi pala para sa isa't isa. Makalipas ng limang taon, masaya si Catherine habang nakita ang kapwa maestra nito na nagpapalakpakan habang nakatingin sa kanya. Para sa kanya, eto na yata ang memories na hindi niya malilimutan. Kumabog ang puso nito dahil sa saya at tuwa habang tinitingnan ng mga taong proud sa kanya at naging dahilan para patuloy siyang lumaban sa kabila ng mga pagsubok na kanyang pinagdaraanan. Sa limang taong nakalipas, maraming nagbago. Pinatawad na ni Catherine si Gabriel at nalamang Sheila palang lang tunay na pangalan ng babaeng kanyang kinakasama ngayon. Buntis na rin ito at masaya siya para sa kanilang dalawa. Nalaman na lang din ito na natanggal sa pagiging manager sa mall si Gabriel at isa na siyang tricycle driver ngayon. Our new LPT and a degree holder. Please give her a round of applause to Ms. Catherine Zamora. Hindi may wasang mapaluhan ni Catherine habang naglalakad upang kunin ang matagal niyang pinapangarap at ngayon natupad na lahat. Si Catherine naman, galit pa rin ito hanggang ngayon sa ama nito. Hindi na rin humihingi pa ng sustento si Catherine na mas kailangan nila yun sa magiging anak nila. Congrats, Izzy! Natupad mo rin ang pangarap mo. Tura ng kaibigan nito na si Sophia. Naging close sila sa kabila ng pinagdaanan ni Catherine ay siya laging nandyan para sa kanya. Salamat, Sophia. Kung ano man ang narating ko ngayon, dahil sa sa'yo. Congrats, anak. Ito talagang pangarap namin ng papa mo, ang makapagtapos ka at maging isang degree holder. Masayang saad ng kanyang ina. Salamat, mama. Papa. Si support at pagmamahal lalong lalo na sa'yo, Sofia. Kayong dahilan kung bakit narating ko ang lahat ng to. Masayang lintayan ito. Naging successful din si Catherine sa buhay at naging isang magaling na principal sa kanilang probinsya at nagkaroon ng manegosyo at mas piniling wag nang umibig pa. Ibinigay nito ang kanyang oras sa anak nitong si Kathy. Ngunit makalipas lamang ilang buwan, may nakilala siyang lalaki na matinding pinagdaanan para lang mapasagot lamang siya ng matamis na oo. Dito na nga po nagtatapos ang magandang kwentong handog namin para sa inyo. Hanggang sa susunod po muli. Daghang salamat.